is Ako Ba o Siya by Imelda Papin. So, salamat sa mga subscribers again. So, whoever did the track, salamat sa inyo. Ako ang nauna sa pag-ibig mo, ang aking sinta. Sa akin mo ibinigay ang puso mo, di ba? Ba't ngayong mayroong umangkin, nauna na siya sa akin? Nangako ka, ako lang ang iyong mamahalin. Ngayon pa lang dapat liwanagin mo na ang lahat. Sino ba talaga sa amin ang karapat-dapat? Sagutin mo ang hinanay ko, sino ang totoong mahal mo? Basta't ang alam ko, nauna ako sa pag-ibig mo. Ako ba o siya? Sino ba sa aming dalawa? Ako ba o siya? Sino ba ang mas mahalaga sa damdamin mo? Nagsinta ngayon pa lang dapat liwanagin mo na ang lahat. Sino ba talaga sa amin ang karapat-dapat? Sagutin mo ang hinanay ko, sino ang totoong mahal mo? Basta't ang alam ko, nauna ako sa pag-ibig mo. Ako ba o siya? Sino ba sa aming dalawa? Ako ba o siya? Sino ba ang mas mahalaga sa damdamin mo? Magsinta ako ba o siya? Sino ba sa aming dalawa? Ako ba o siya? Sino ba ang mas mahalaga sa damdamin mo? Magsinta Thank you everyone for all the Kantayo Bit subscribers and the Mabingat Malusog group. Thank you. And enjoy.